There are other witnesses po, ano, na kasama ko, and they also have tales to tell. And uh, let me just recognize them. Uh, Arlene, uh, Ellie, and Arsenia. Now, let me begin by being asked by an EU ambassador, what does a priest do with the victims? Ang tugon ko po dito, dalawang niya, what does the priest do with the victims? What And how can this menace ever take place? Ang una sagot ay, sa SVD, tinuruan kami na hindi lang magbahagi at magpatutoo sa katotohanan. The word became flesh, and we seek the flesh and serve them in the flesh. The second was, I told the ambassador, for you to understand the drug war that took place from 2016 to 2022, you have to go back to Davao. And in that, I, was, I have a presentation. If it's ready, I'll briefly run through it as a guide, but not all. And Davao, there are testimonies oh, in my presentation. Father, keep your presentation within five minutes, Kaya. Kaya, po. Kaya. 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 go ahead. Go ahead. Po. And in this presentation, let me say that these are from fact statement made in public. Indigo personal to, but these are all made in public, and the second would be facts from my own experience and encounter. Let me begin by what the former president uttered. In the second next slide, please. Following the death squad would be the statement. Me, they are saying that i'm part of that squad true that is very true i'm just pointing a point followed by next slide please the other slide if you are doing an illegal activity in my city if you are a criminal or a part of a syndicate that preys on the innocent people of the city for as long as i am mayor you are a legitimate target of assassin. At ito po ay pinatutuhanan ng sa susunod na slide ni Arthur Las who said, and I quote, Duterte is the lord of all drug lords in the southern Philippines. He is the most dangerous person in the southern hemisphere. End of quote. Another person na nagpatutuo po ay walang iba kung hindi si Edgar Matubato pong winika I it was Mayor Duterte himself who recruited us. He was present when we were organized during a meeting at the old man sang, hotel. He called us the Lambada Boys. Our work was to kill and only to kill. At the start of the Lambada Boys, actual killing served as our training to kill people who were defenseless. and who were caught unaware. This is the Davao template. And moving forward, during, and just to sum it from the records in, made in public, meron po isang libo hanggang, or at least 1,000 ang namatay sa 1998 to 2008. Moving forward, what did we discover in the DDS template? Let me provide four elements. Sa nakita ko, nakita ng mga testigo. And these four elements in the next slide would present to us, meron nakikitang shabu, isa hanggang tatlong sachet, kapiraso lang, hindi pang mayaman, panggamit at pambenta para maitawid ang pamilya. Hindi ko po sang ayunan ang mga adik sa dahilang 15 taon din akong gumamit. At kaya ko po pirasok ang ganitong pagtatanggol sa mga inakasuhan na adik, naniniwala ako may pag-asa sila. Hindi dapat paslangin o pasabugin ang bungo. Pangalawang bagay na nakikita ay ang revolver. Meron mga patunay na ang revolver ay tampered. Ang revolver ay ginamit na tatlong beses sa iba't ibang crime scene. Short of saying, recycled. Ang katawan ni Jonas sa susunod na slide, pangalan niya po, Jesus Jonas. Ito po ay nakita noong October 8, 2016. Ang sabi, as always, palaging sinasabi, nalaban. laban. At kung titignan natin sa pangalawa at susunod na slide pa, nariyan po ang polis, ngunit kapansin-pansin sa susunod na slide na merong handcuff marks. May handcuff marks at ang kanyang mga daliri ay bali-bali Tanong lang, simple. Paano siya nakabulot at pumutok? Sa unang araw ng pagiging pangulo ng dating presidente, 39 po ang patay. Sa susunod na slide, bukod ito po si Gilbert, masabi ko lang, Barker, tinatay habang nagtatrabaho. so first 100 days in the next slide we will see that there are at least 3600 killed as part of the so called accomplishment the following slide would give us better numbers or more gruesome numbers 39 killed on july 1 the number of daily killings average or peaked at 49 on what we have called a one time big time 33 was the average number of killed. There were 122 children, sinasabing collateral damage daw. 58 killed in a day and in three days. And let me just say, given this carnage and along with death-appalling statements instructing police to kill, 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 this points to one thing: there is a mad killer or killers at the loose. If this is not addressed, then we are doomed. Father, when, Father, your, your five minutes are up, so okay. Then? One minute. Can you find, Yes, one minute, okay. say, go ahead. Micah Micah was killed, three years old. And ang kalungkot-lungkot na nit, ng ating ginagalang na senator, shit happens. I've been Aldrin Pineda, Ang Tanungna, Bakitov Binaril, ni Omar. And in the last 30 seconds, let me present sa 312 na sinabi ni Randy De Los Santos nung lumalago na po ang programa ng 200, naggawa ko ng munting katanungan, ilan ang nagdodroga? Ang sagot nila, 120. Ibig sabihin, merong 80 walang kinalaman sa droga. Inosente. Ang sunod kong tanong sa kanila, sino ang nagdodroga nung pinaslang o pinatay sila ng police o civilian police. Wala po nagdodroga sa amin nung pinatay sila. Ang isa pang magic number, zero. Sa kanilang salaysay, hanggang sa ngayon, ipaglalaban nila, walang pinaslang. Sino po ang mga principal? Alamin nun natin sa quad hearing. If I may just share. Is that, Father? What Mister, is that? the list of Sige, of go the ahead. members Sige. that we have. Members ninyo ng programa. Apa. Programa Paglihong. 329 names. Ah. Pinas lang lahat. Mm -hmm. Lahat ay may affidavit. Mm -hmm. Lahat ay pwede magpatutoo. Lahat po ay may pamilya na wala ng breadwinner. At mm -hmm. ngayon ay nag-ihikahos, ngunit lumalaban ang hangad, katarungan sa bansang makajos Hindi dapat palakpakan ang pumapatay. Dapat ito kinakalinga at hinihilom. Maraming po salamat. Father, ganito. Kaya kayo maraming alam sa isyo na ito kasi kayo ang nagpapatakbo ng programa, anong, anong Program Paghilom po. Program no, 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 no. Paghilom. At eh, dahil sa ikaw nagpatpatakbo niyan, ano yung interaction mo? Doon sa 312 families o sa 200 families? Both po. I, but, how many families ngayon ka-interaction mo? We have 312 families. 312 families yung ka-interaction mo. Kasi yes, namatayan po. sila lahat. Yun po. Yes po. That's why doon nakabase lahat itong sinabi nyo. And that is in coordination with Randy de los Santos being my field kasi, coordinator. Kasi si kian is one of the 312 na yes, po. Ah, sige po. So, definitely organized na yung data niyo, tama? Yes, po. Apo. So, can the committee request for your organized data? We will, uh, upon checking po with our lawyers, Apo. what we could share and what is highly confidential for their safety. Apo. Ante, sa tanong sa, maraming maraming tanong. Ay, ko lang yung uh, itong uh, nilalagay ko lang sa context yung uh, bakit uh, uh, tinawag natin si Father Flavi as a witness. Oh, kasi although hindi siya hindi, hindi siya namatayan, hindi siya ano, but 312 families ang inaruga nung kanyang organization, na program uh, paghilom at meron kang personal interaction with them. Okay? Sige. Salamat. And then may ano sinabi na sabi mo senator na sabi shit happens sino yun? are you referring to yon po yun abanggit ni senator go doong namatay si Micah. so it's go so senator go You're sorry the... sorry senator? my apologies senator bato oh, sige uh, um, ano as a matter of right the, the senator is, can react if he wants to yes uh, mr Chair, thank you i just would like to put in context paano ko sinabing shit happens indeed i said that shit happens Because sa amin sa police, sa military, during operations, when you don't have complete control of the operational environment, you expect shit happens. Yun nga, nangyari nga. Namatay yung bata, tinamaan yung bata. Talagang, for me, for us, shit happens. Nangyari yun. So what's, what's the fuss? What's the fuss about uh, uh, blaming ourselves for uh, Sinabi ko, talaga nangyari. Hindi perfect yung operation. Hindi mo kontrolado ang environment. May tinamaan na bata. So, anong, anong, anong tawag ko dyan? Perfection happens? There's no perfect operations. Sometimes shit happens. That's what I say that. But that does not mean to degrade the soul, the departed soul of that child na namatay. Ang problema lang sa inyo, Father, You are trying to capitalize my words para, for propaganda purposes. That's very bad, father. Masama po yan. Huwag niyong gamitin, you do not take the word out of context para i-propagandize yung isang issue. Ako, sinabi ko, shit happens because I'm blaming myself as the CPNP. Nangyari yang nang hindi dapat nangyari, namatay yung bata, tinamaan. Really, shit happens. Pero, When the media presented it, when the media articulated it in their papers, wow, iba na. Bato is demonyo na. Na yung bata parang uh, masaya pa dahil lang namatay yung bata. Mali po yun, Mr. Uh, Mr. Chair. So, patanong ko lang si father, when you said that you used drugs for 15 years, ano po yung drugs na ginamit mo, father? Shabu po at bago pa mag-shabu. Pare ano, ka na noon? Siyempre, hindi pa ho. Hindi ka pa pare? Natural po. So, 15 years. How old ka nag-start gumamit na siya Father, ako sagutin niyo. Ako sagutin niya. Mr. Chair, uh, simula po ako ng 16. 16? Opo. 16 plus 15, that's 31. Kailan ka naging pare? 2006. 2006. How old were you? How old were you? Thirty-one, thirty one. So meaning, na sa loob ka pa ng uh, seminario na gumagamit ka siya mo. Pero po kung na relapse, Mr. Chair. Relapse. That's good. I congratulate you for uh, for uh, reforming your life. Salamat and being po. a good example. I congratulate you. You are a good example to this community. Salamat po, Sen. Mr. Chair. Pero Hindi po ako gumagawa at nagfa-fabricate o pinapalobo. When you said that you do not you do not intend to hurt the feelings of the bereaved by the word itself you already did. Salamat po Mr. Chair. Well, depende sa inyo yan. That's subjective Mr. Chair. Kasi sa akin ah. when when such a shit happens, that's for us to blame ourselves that shit happens. That is not intended for uh, the people or the victim. Can, oh, can, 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 we contextualize? I Aminado mean, naman si Santo Bato. Konektado ito sa one year old na namatay kaya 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 kayo na pasalitang shit happens. Yes, Mr. Can Chair. We, oh, can three we, year old. Pa? Ah, ilan? Mr. Chair, three year old. Three years old. Na nangangarap yeah, din okay. maging police. Yeah. Sige, Father. Ikaw familiar sa what happened doon sa three years old na namatay? Sige nga. If we so that we will see the you know? sa ko po ay ito po ay isang police operation at ang hinuhuling nila yung anak, ay yung tatay, at dahil dito ay uh, nadamay po yung anak. Ano? Nadamay yung anak at uh, namatay yung anak. Uh, I wouldn't want to give any Saan other... po yun? I wouldn't want to give A any Place, kasi... place, and then date, and then sa incidenting yun, yung three years old lang ang namatay? Kasama po yung ama Kas Mr. Chair. Kasama ang ama. So, yun That is the context, ha? Yan, yes. yung, yan yung context ha, na nangyari ito. Yes. Uh, Mr. Na, Chair, wala uh, naman talagang pulis gustong pumatay ng bata. Eh, kaya nga sabi ko ang shit happens, na tinamaan yung bata sa crossfire. Gaya nga, nangyari yun. But father, ah, father, sa investigation ninyo, official police act, eh, operation yon na confirmed na din nyo sa HQ? It was po. Kaya okay, may mga pangalan ng operatives. I think meron po Mr. Chair sige. and uh ayaw kasi mag-appear po nung uh, paki-organize na lang po yung data kasi Opo. isa na 'yan sa napag-usapan natin ngayon eh. We are interested in that uh, police operation na may 3-year-old na namatay. Yes, kasama po. ng kaniyang papa, papa? Yes, kasama po. papa. Oh, sige. Mr. Ba. Chair, uh na autopsy din po ni Dr. Raquel Fortune ng bata. So, she can objectively provide Uh, the truth in this committee. Salamat po. Yeah, Mr. Chair. Uh, an Mr. Siyato, an another question. Yung inimbestigahan niyo Father, na mga kaso, marami yon sinabi mo. And you have evidences. Meron kayong proof na sabi mo po nga, binalian ang kamot. Sabi mo, may mga revolver na paulit-ulit na ginagamit as exhibit. Then, sa haba ng panahon, Father, ilan na pong kaso na file ninyo pertaining to those cases that you have investigated? Ilan na pong kaso na file ninyo? Can I respond, Mr. Chair? Uh, re respond to the best of your ability. Okay. Pero hindi naman, I don't think it's the responsibility ninyo to file the cases. Eh. Pero say, yeah, just Precisely. Just, uh, the uh, Mr. Chair, but since concerns siya, advocacy niya yan, he should see to it that justice must be served to these victims. Hindi po so, ba, hindi po ba mas responsibility ng polis yan? Uh, responsibility nga ng polis, Mr. Chair, pero oh. sila nag-imbestiga, he's provided. Otherwise, kung hindi siya tumulong para mapahil yung kaso na yan, halata ng ginagawa niya, puro propaganda. Nagpupropaganda lang siya. Nagsasabi siyang ganun. Hindi pala siya, uh, hindi pala siya interested na makuha ang justisya. Hindi niya pinaluap sa polis kung nakasuhan na itong mga gago na ito. Because I for one, I want justice to be served. Lalong lalo na yung mga inosente na pinatay. Dapat talaga, Father. Baka mas pwede pa akong maging pare kung nga uh, tutuusin. Kasi gusto ko talaga kung if I have the goods, I have the evidence as you showed that a while ago, balik-balik na, halatang binugbog muna bago pinatay eh. Di ba? So, you sure na uh, pinalua po sana yun, napayal yung kaso. Kung, kung hindi mo pinalua, well, masasabi ko hanggang propaganda ka lang, Father. Mr. thank you chair. mr chair